Wait lang. Okay. Hello guys, welcome back to my channel and today is August 9, 5:22 na ng hapon. 5, kita ba? 5:22 na ng hapon, Tuesday. And kadarating ko lang sa bahay. Kadarating ko lang sa bahay guys, galing work. And then itong suot ko guys, as you can see, if nakita niyo yung previous video ko nung Shein na yung I showed the items that I bought. This is one of them. And maganda siya guys. Ganda-ganda. Ito yung sinuot ko sa work. Pero, tingnan nyo, parang nag-crumpled na siya. It's okay. Nasa bahay na naman tayo. And now, may in-order na naman ako sa Shein at dumating siya. It took 2 weeks only. Tapos, andito na. Tingnan muna natin. You can see here, kita ba? There. From Hong Kong, going to Denmark, it took 2 weeks. And ito mga pakita ko sa inyo, tapos na tayo sa mga blouses, ganyan. So, trinay ko naman yung mga underwear nila. Hindi ko papakita sa inyo yung try-on kasi parang matanda na tayo for that. So, pakita ko lang. Ito yung mga in-order ko. First, ito, parang ano lang siya. Ano ba to? Para siyang extra order or parang gift ata, I don't know. I can't remember, but I remember it as super cheap, like parang extra, yung parang mag-ano ka na, mag-check out ka na, tapos nag-pop up siya sa baba na parang, oh, would you like to have this? And it's like cheaper price, whatever. Yung price nito, wala ba kung papili? So, tingnan nyo guys, ang dami. Tingnan natin dito, makita ba? No. Asa ng aking cellphone? Ito. My God. Ano bang nangyayari sa akin? Tingnan natin guys yung tingnan ko muna para ma-remember kasi medyo ang dami na nangyari. Nakalimutan ko ng mga presyo-presyo nito. But then, as we all know, medyo kuripot tayo. So, lahat ito, mura lang. Hindi ako bumibili ng mahal. Kasi feeling ko sayang sa pera. Ganon. So, anyway, shipped. Asa na ba? Okay, then. Bakit parang mahal naman ata? Okay, doesn't matter. So, anyway, ito yun. Ito siya. 4 pieces makeup beauty egg. Actually, maganda siya. Tingnan nyo. Hindi ko pa nakikita, pero sinasabi ko ng maganda. Look! Okay? Hindi tayo ganun ka galing mag-makeup, guys. Pero nagme-makeup pa rin ako kahit paano because I need it for work. So, yung price niya is nasa, tingnan niyo. Kita ba? No. 12 kroner. Ito. Basta kayo nang tumingin. Basta 12 kroner ang price nito. 4 pieces. Murang-mura na yan. Kasi pag bumibili kayo ng nasa dito, nasa I think mga 50 kroner ang price. But anyway, yun. First item. Tapos ito na yung mga bra. Yung size ko, malalaman na ng madla. This is 75B. Tapos, magkano to? May pa-pink. Okay. So, this is 3 pieces na bralette. Tapos, ang binayaran ko is nasa, my God, hindi kita. But anyway, nasa 95 kroner siya. 3 pieces na siya. 3 pieces na. So, normally dito, pag bumibili, for example, sa H&M, mura na yon. Yung isa, nasa 179 or 129. Ito, 3 siya. 1, 2, 3. Ang ganda niya, soft. Tingnan nyo. Ito yung kulay. May pa-pink. At may pa-blue. And gusto ko na yung mga ganito guys, no, yung walang parang underwire.
Kasi, ewan ko, feeling ko tumatanda na ako tapos sumasakit siya, ganyan pag may ganon. So, ito, I think, and I can already see it's so comfortable. Maganda yung tela. Tingnan nyo, microfiber yung tela niya. Yes, ano na ba nangyayari? Pinapakita na natin yung mga bra natin sa internet. But anyway, ito siya, 3 pieces for 95 kroner. Sobrang mura na nun. Tapos, ito, wala ding underwire. Kasi, tingnan natin yung price. Basta 95 yun guys, 3 pieces. Tapos, next is, 3-pack ulit, 3-pack solid brass set. Price nito is 107 kroner. Actually, real price is 126 kroner, pero may mga pa-discount ganyan. So, 107 lang yung aking binayaran. Kita ba? Yes, there. So, yung mga kinuha kong mga kakulayan is yung mga basic talaga para magagamit talaga. Ayaw ko na yung mga, alam mo yun, yung mga makukulay na mundo ng mga biho. Medyo malaki siya tingnan pero it is 75B. Ito may black. So, women, we always need black na bra. Kailangan natin yan, white. There. And then this color, tone, skin color, great. So, yun ay 100 plus kroner. Next! And gusto ko yung mga tela na ganito guys ba, yung alam nyo, yung soft lang, ganyan. Yun. Tapos, punta na tayo sa, ano bang mga level ko, okay? Punta na tayo sa mga papanti, guys. Papanti. Ito naman, ito ba to? Okay, 6 pieces. Scallop trim, no show panty set. Real price is 81 kroner. Naka-discount ako, so nasa 69 kroner lang yung binayaran ko. Kita ba? Yes, yung sa top. There. Tapos, ano ba? Yeah, so 6 pieces, let's say 70 kroner, mura na yon. And then gusto ko yung mga ganito na parang yung pag sinuot mo hindi siya obvious. Na pag may fitted clothes ka ganyan, hindi siya obvious, hindi nagmamarka ang likod ganyan. My God, it's so soft. Like parang wala ka lang, mga feeling ito parang wala kang sinusuot. But anyway, ito yung tela niya. There, kita ba? Yes. Ganyan yung tela. Mura because it's 6 pieces for 70 crowns. 70 crowns. 1 crown guys is 7 pesos. Yun yung parang of course nagsi-change but around that area. So yon, next, ito ba may papanty naman tayo. Ano ba nangyayari? Uy. Tapos ito na naman, this one is wait lang. 7-pack siya, 7 pieces. Tapos, yung style niya is parang hindi din nakikita pa din. No show panty set. Dong, I'm showing panty on the internet. And then put it on. No, I'm not gonna do that. So, anyway, ito naman guys, 7 pieces siya. Tapos, real price is 90 kroner. Pero, because I discounted, ganyan. So, 76 kroner. Ito na. And I really like it kasi nga parang ang gaan na parang wala ka lang suot. See? Ganyan. Ito may name talaga. Ganyan. So, ito may itim. So, parang wala ka lang suot. Ganyan. Ito na yung mga gusto ko na parang pang basic na. Wala na yung mga flower at iba pa. So, anyway, as you can see, ang dami niya guys. 7 pieces for 7 pieces for yung mga presyo, 7 pieces for 75 kroner. Grabe. Pag bumili ka dito sa mga shop dito, parang isang panty nasa, let's say, mura na yung 70 kroner. Isa lang. There. Next. Ano pa ba yung binili ko? May tayo pa, drop shoulder tee and biker shorts. Real price is 60 kroner. Size 34.
Pero yung binayaran ko is nasa 50 kroner lang. Kasi discounted nga. Yung mga points, ganyan. Oh my God. Soft siya. Ito lang. Short. Ito yung mga uso-uso ngayon guys. Yung parang mag-partner yung short at saka yung pangtaas. Ganyan. And then, ito yung pangtaas. So, pwede siyang pangbahay. Pwede ding lumabas ka with this. And, you know, for a relaxing day. Yun. So, yeah, yun yung mga pinamili ko. Actually, na-amaze